Minsan mga ka-90s, fast game ulit. So, pili na kayo ka-90s. Itim. Itim. Kontra tigrihan ka-90s. Yan. Tigrihan. Sa galamay ka-90s, medyo mahaba yung tigrihan. Yan. Yan. Shoutout nga pala dyan sa mga spider vloggers. Yan, sa mga subscribers ko, shoutout din. Yan. Mga bago pa, huwag niyong kalimutan mag-subscribe, like, tsaka share. Yan. So, sana nakapili na kayo. Dito ba kayo sa itim? Sa tigrihan. Yan. Medyo malaki lang yung kaha ng itim. Pero sa galamay medyo mahaba din, ano. So match lang, mahaba yung tigrihan. Yan. So pareho ko na ito nilagyan ng load. Automatic na yan. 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 So sana makapagpakita ito ng magandang laban ka 90s. Game na natin. Sa galamay ka 90s, mas mahaba yung tigrihan. Parang stop na naman ka 90s. Ayan, babalag ko yan. Nakadidlip yung log yan ka 90s. Log na, dalawa na. Parece yung tagiliran ng video yan. Yun, kumiga pa ka 90s. Wala na, dali sa tagiliran ka 90s. Pero may katis din yung itim ka 90s. Oh. Yan. Grabe din yung tama niya. Ito balag ko.
Iyaan talaga ng sila ng talaga yung bulto. So, kung nag-ano ka, nag-aalaga rin, meron rin mga paglaban na bulto talaga sa kawan. Wala na talaga yung bulto. Hindi talaga makakain. Hindi talaga natagal sa nila. Pilot. Panalo yung itim ka ng kiss. Sana na po yung itim ko nakita yung